Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Welcome po sa Ang Dating Daan Worldwide Bible Exposition. Una sa lahat ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na mayroon tayo upang tayo po ay makapagbahagi ng mga katwiran at ng mga aral ng Diyos na binabasa ng kapatid na Eli mula sa Banal na Kasulatan. Mga suliranin tungkol sa pananampalataya at mga bagay na pang-espiritual ang atin pong dinudulang sa mga ganitong pagkakataon. At amin pong uh, i-welcome ang ating mga panauhin sa iba't ibang panig ng Pilipinas at ganoon din sa Ibayong dagat. At tayo po ay napapanood sa pamagitan po ng uh, iba't ibang uh, ginagamit natin ng mga satellite providers sa iba't ibang panig ng mundo. Uh, tayo po ay mayroon ding uh, live streaming na ginagamit para sa lahat ng ating mga kapwa-tao sa iba't ibang panig ng mundo tayo ay napapanood nila dito sa ating Worldwide Bible Exposition. Kaya aming paanyaya ay magbukas din kayo ng inyong mga banal na kasulatan at ating pong suriin at ating tignan ang mga bagay na dapat nating matutunan at kaalamang dapat nating mataglay pag ang pag-uusap po ay ang ating mga pananampalataya. Amin pong ipinagkakaloob na sa inyo ang host ng Palatuntunang Ang Dating Daan, si Brother Eli Soriano. Magandang araw po, magandang gabi sa ating mga kababayan, sa ating mga bisita sa iba't ibang lugar. Anumang oras kayo dinadatnan ng ating programang Ang Dating Daan sa iba't ibang panig ng mundo, ay umaasa po kami na ang inyong partisipasyon o paggalo ay magbubunga ng kabutihan sa ating mga buhay pangunahin na sa lahat ang bagay na espiritual. Yun po ang aming layunin na ma-share. To share with you some spiritual values coming from God's Word in the Bible. Yun po ang kulang sa marami sa atin, yung mga Uh, spiritual values in life na nung araw ay hindi pa masyadong napakababa. Subalit sa ating panahon, napakababa na na nag na masyado nang bumaba ang moralidad sa ating mga susidad ng tao. Nung araw, ang tao pumapatay. Dahil galit, ngayon po, pumapatay ang tao dahil katuwaan. And instinctively, we humans uh, sometimes tend to kill another human because of uh, hatred. And it is also in the Bible. Just like Cain murdering his own brother because of hatred. Ganun po ang nangyayari nung araw. Ang tao ay pumapatay ng kapwa dahil meron siyang galit masama po yung pagpatay. Na kaya ka pumapatay eh dahil nga sa galit, eh masama po yun. Eh palagay nyo, aling kaya ang mas masama? Yung pumapatay dahil nakatuwa anong barkada, papatay sila. Iyan po ang ating susidad ngayon. Nung araw ang tao nagnanakaw sa pag-aari ng iba, ngayon, hindi lang nagnanakaw. Papatayin pa yung may-ari nung kanyang ninanakaw. Matindi na po ang kasamaan ngayon. Pati yung kasamaan ng grupo. Yung group crimes. Mga sindikato na nanlolo sa kapwa, namumwersa, yung mga faction, yung mga division sa isang lugar. At ang lahat ng pinaglalabanan po natin ng mga divi division, mga faction, faction, mga grupo-grupo, ang pinaglalabanan natin mga bagay na makalupa, mga bagay na matatapos. Nakakalungkot pong isipin na yung kapangyarihan, natatapos yun eh. Kahit gaano ka po makapangyarihan, matatapos yan. Doon pinupuhunan ng iba ang kanilang buhay at magagawa. Nakalimutan natin na mayroon tayong lumalang sa atin na siyang dapat nating unang pag-ukulan ng ating buhay, gaya ng sabi ng ating Panginoong Hesus, na iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip mo. Yan po ang nakasulat sa isang talata. Pakibasa mo, kapatid na Daniel, yung Lucas 10.27. At pagsagot niya ay sinabi, Iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong lakas mo at ng buong pag-iisip mo at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Nakita nyo, yung pangunahing utos ng Diyos ay pag-ibig, una sa Diyos, ikalaway sa kapwa. Ngayon po, nawawala na yung pag-ibig sa Diyos, nawawala pa rin yung pag-ibig sa kapwa-tao. Hindi bali ng yung kapwa-tao niya'y mahirapan, basta't guminhawa lang siya hindi bali yung kapwa-tao niya ay mamatay, basta't mabuhay lang siya. Ganun po ang ating kalagayan ngayong mga tao. Kaya hindi po maiiwasang maghuhukuman Diyos eh. Hindi po payag ang Diyos sa ganitong set up ng sangkatauhan na naghahari ang kalupitan, ang kasakiman, Kasakiman sa pakinabang, kasakiman sa mga iba't ibang bagay na ipinagdurusa ng iba. Kaya ngayon maraming mahirap eh kesa sa mga mayayaman. Hit po. Eh yung mga mayayaman, hindi naman lahat pero karamihan sakim. Lahat ng pwedeng kuhanin sa mahirap kinukuha para lang sumagana siya sa kanyang sarili. Ganyan po ang kalagayan ng tao. At ito pong set up na ito, itong pangyayaring ito sa ating panahon, hinuhulaan po ito ng salita ng Diyos. Nung bata po kasi ako, hindi pa masyadong ganito eh. Kaya naniniwala po ako sa Biblia na totoo ang sinasabi ng Diyos eh. Sa ikalawang Timoteo 3.1 Datapwat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwain sa mga magulang, mga walang pasalamat, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti mga lilo mga matitigas ang ulo mga palalo mga maibigin sa kalayawan kaysa mga maibigin sa Diyos Kita na... niyo mga kapatid Ganyan po ang karakter ng ating panahon Sa mga huling araw ang wika ng um, salita ng Diyos eh darating ang panahong mapanganib ang nagbibigay ng panganib sa panahon, yung ugali ng tao. Hindi po hayop ang panganib. Ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili. Ayon. Tao rin mismo ang nagpapasama sa panahon ng kawakasan. Ang kasamaan na sa tao. Wala sa hayop, wala sa panahon, wala doon sa weather condition, hindi yun ang masama eh. Ang kasamaan na sa tao. Kaya tayo pati yung ating paligid ngayon nasisira dahil sa kasamaan ng tao. Kaya ngayon meron tayong tinatawag na global warming dahil sa kasakiman ng tao, dahil sa kayabangan ng tao, dahil sa pagnanasa ng taong nandoon siya sa pangunahing lugar. Marami pong dahilan. Kaya ang sabi ng Apostol Pablo, darating ang panahong mapanganib sapagkat, yun ang dahilan sapagkat ang tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwain sa mga magulang, Walang pasalamat, walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, walang paglulubag, maraming nawala sa tao. Nawala yung pasalamat sa Diyos, nawala yung kabanalan, nawala yung katutubong pag-ibig kasi ang tao po eh meron tayong mga bagay na nararapat nasa atin eh, maraming naiwala na ang tao. Nawala yung katutubong pag-ibig. Nawala yung pagpipigil sa sarili, nawala yung pag-ibig sa Diyos. Yan po ang nagpasama sa atin. Ang layunin po ng ating pag-aaral, mga kababayan, maibalik yung nawawala at maialis yung hindi dapat sa atin. Yan ang layunin ng salita ng Diyos. At yan po ang gusto naming ibahagi sa inyo, mga kababayan, Uh, yung mga hindi naniniwala sa Diyos, yung mga may alinlangan, yung mayroong dalawang kaisipan, yung wala nang, yung kontento na siya sa kanyang um, ginagawang mali, wala na siyang pagnanasang mag-improve pa siya o kaya eh, bumuti pa ang kanyang kalagayan, maging mas mabuti siyang anak, mas mabuti siyang asawa o magulang para sa kanyang mga anak nawala sa marami yung ganung pagnanasa. As if ang ating rasa, ang ating lahi, naka-stand sa kasamaan at naglulubalub na ang sangkatauhan ngayon sa sari-saring kasamaan. Pangangalon niya, hindi pagtatapat sa asawa, pagkuha ng, ng ibang babae at papabayaan yung kanyang pamilya. At yung ang isang pinakamasama ay yung mismong paninira sa sarili. Gaya ng mga drug addicts, mga addicts sa inuman ng alak, sa mga pinagbabawal na gamot, sinisira na natin mismo ang ating sarili yan po ay bunga ng uh, kasamaang iniuudyok ng demonyo sa atin. Kaya ngayon ay ang mas nakakaraming tao, tagasunod ni satanas. Kung alin yung masama yun ang gusto. Nung ang ating Panginoong Hesus nasa lupa, ito ang kanyang observasyon sa 3.19 ng Juan. At ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanglibutan at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Ito ang wika, ang katulan wika ng ating Panginoong Hesus. Naparito ang ilaw sa sanglibutan. Siya yun, pero inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Kaya mas maraming tao ngayon, mas gusto yung masama kaysa sa mabuti. Nakakapagtaka naman bakit mas mabuti naman ang wag pumatay. Eh ba't gusto ng mga iba yung masama? Mas mabuti naman yung wag kang barumbado sa magulang eh. Eh, pero bakit may anak barumbado sa magulang, hindi sumusunod? Bakit? Mabuti naman yung kayong mag-asawa ay nagkakaunawaan. Eh bakit araw-araw ay away? Tapos hanggang sa dumating sa naghiwalay, napabayaan yung mga anak. Lahat ng ito po'y suliranin ng ating lahi. Ito po'y may luna sa Biblia. At yun ang ibig naming maibahagi sa inyo, mga kababayan. Umpisa na tayo, kapatid na Daniel. Opo, kapatid na Eli. At na nakakonekta na po ang Darwin, Australia. Umpisahan po natin doon sa Ibayong Dagat. Si kapatid na Geoffrey Agbayani. Australia, come please. My question is, I'm going to ask concerning about the church, the church of God. So what I want to know, like, who, who are the founder of the Church of God. Can you explain for me one minute or two minutes? So I want to know. First of all, we want to thank you for your uh, coming to our place in Darwin, Australia, Brother Peter. Uh, to your question, who are the founders of the Church of God? In the Bible, the founder of the true church is God Himself. The church of God is the church in the Bible. I want you to please pay attention to what I'm going to say. We do not have in our times, we do not have any authority to found or to establish a church. That is the biblical teaching we learned from the Bible. Nobody has the power oh. or has the authority from god to establish a church on earth that is 1271 of the book of psalms except the lord build the house they labor in vain that built it except the lord keep the city the watchman waketh but in vain this is a sure pronouncement of the word of god except the lord build the house They labor in vain that build it so it is only the Lord who has the authority and the power and the capability to build the house of course the bible is not speaking of a material house where we are going to live it speaks of another thing because any house can be built by people But there is a particular mention of the Bible that there is a house that only the Lord God can build. And what is that house biblically speaking? Let us read 1 Timothy chapter 3 verse 15. But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God. The pillar and ground of the truth the house that only God can build is the church as it was written by Paul to Timothy if I tarry long that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God which is the church of the living God the pillar and ground of the truth meaning The house that only God can build, it is the church. Nobody can build the true church. It is only God that may build or can build the house or the true church. And it is further proven by the Apostle Paul in his letter to the Hebrews. In Hebrews chapter 3, verse 4, it says For every house is builded by some man. But he that built all things is God. What does the Apostle Paul mean about this? Every house is built by some man. Of course, he is speaking of material houses. But he that built all things is God, including the house that only he can build. Let us find out what is that house. Hebrews 3:1 Wherefore holy brethren partakers of the heavenly calling consider the apostle and high priest of our profession Christ Jesus who was faithful to him that appointed him as also Moses was faithful in all his house You see the house of God is something not physical it is not a chapel It is not a cathedral. It is not a building. The house of God, which God built, is, biblically speaking, the church or the people of God. If you have noticed chapter 3, verse 1, the Apostle Paul is saying to the Hebrews, our apostle, and high priest of our profession, Christ Jesus. On verse 2, Who was faithful to him that appointed him, as also Moses was faithful in all his house. What is the house where uh, Moses was found to be faithful? It is the people of God. It is the church. It is the congregation of God. Moses was found faithful in all his house in all Israel. The apostle Paul said about the Lord Jesus Christ, for this man was counted worthy of more glory than Moses. Christ was found to be worthier than Moses. Inasmuch as he who had built the house had more honor than the house you see that brother jesus was counted worthy of more glory than moses what is the reason inasmuch as he who had built the house had more honor than the house uh, speaking of the lord jesus christ as our high priest he is of more glory than Moses because he was the one who built the house. And he has more glory than the house where Moses was a part. So the Lord Jesus Christ is superior than Moses because he was the one who built the house and not Moses. Moses was part of the house. Let us read 10.21 of the book of Hebrews and having a high priest over the house of God having a high priest over the house of God our high priest is the Lord Jesus Christ and the house of God is the church so it is established in the bible that it was God who built the house through the Lord Jesus Christ nobody else can build the house If we are accustomed to that thinking that the church is founded by people like in our times now, the Lutheran church was founded by Luther, uh, the Wesleyan church was founded by John Wesley, the Mormon church was founded by Joseph Smith. If we have been accustomed to that thinking, that is such a great mess in the religious world. It's a mess. It is a pervert kind of thinking that a man can build a house. Just like the Seventh-day Adventist Church. They claim that uh, Ellen G. White was the founder of that church. It's such a mess. It is a shameful thing that we must not accept if we are in the true church. The true church must be founded by God himself and not any man. There is no man worthy of the honor of founding or building a house or the true church of the Bible. Let us read. In the book of the Seventh-day Adventist, it says, Sister Luz, A Biblical Exposition of 27 Fundamental Doctrines, page 224, it says, The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Presto, They have the confession that their church is not true. Why? Because it was founded by a woman. As they claim in their book, Exposition of 27 Fundamental Doctrines of the Erroneous Seventh-day Adventist Church, they claim that Ellen G. White was one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. And there is nothing more to argue. It is not a true church because it was founded by a man. The true church in the Bible is founded by God Himself. Nobody, remember, let us go back, Brother Daniel, to 127 1 of the book of Psalms. Except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Anybody who will build a church or found a church is against God. And against Christ. Why? Let us read in the book of Acts, chapter 4, verse 11. This is the stone which was set at naught of you builders, which is become the head of the corner. The Lord Jesus Christ is introduced by Peter to the Israelites as the stone which was set at not of you builders which is become the head of the corner anybody who will build a church is setting christ at naught or despising the lord jesus christ why because god established the true church founded it upon the rock which is the lord jesus christ himself anybody who will build another With another foundation like the Seventh-day Adventist Church is refusing the Lord Jesus Christ. Let us read other verses than 4:11, 1 Peter chapter 2 verse 7. Unto you therefore which believe he is precious, but unto them which be disobedient, the stone which the builders disallowed. The same is made the head of the corner. Other builders are refusing the Lord Jesus Christ if they build their own church or congregation. Apostle Peter said uh, to the first century Christians, Unto you, therefore, which believe, he is precious. The Lord Jesus Christ is a precious stone to them that believe. But unto them which are disobedient, he is the stone which the builders refused. Let us read the revised Standard Version, Brother Daniel. To you therefore who believe, he is precious. But for those who do not believe, the very stone which the builders rejected has become the head of the corner. Building another house or building another church, founding another church than that which was founded already. is an act of rejecting the chief cornerstone which is the Lord Jesus Christ. Remember, the true church was built upon a rock and that rock is the Lord Jesus Christ. He is the foundation of the true church. If you build another church founded on another thing, it's an act of rebellion. It is an act of rejection uh, against the Lord Jesus Christ. Therefore, Biblically speaking the true church must not be founded by any man even how great that man can be he has no power to build a house for the lord because the house of the lord or the church was founded by the lord god himself and was built upon the chief cornerstone the lord jesus christ it is what the apostle pauls agreed to let us read first Corinthians chapter 3, verse 11. For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. The only foundation of the true church is the Lord Jesus Christ. Anybody building another church other than that which was built already is rejecting the Lord Jesus Christ. So, to your question, who founded the church of God? I am preaching the church of God of the Bible. I did not establish my own church. I am preaching the church of the Bible. In as much as it was the instruction of the Lord Jesus. Go ye unto all nations, he said, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. We only have to teach what was written already in the Bible. What was said by the Lord Jesus Christ. We just have to repeat what was recorded in the Bible. So, if there is a church that should exist now, it is the church that have been recorded in the Bible. And we do not have to establish another church now. We just have to affiliate ourselves to the church which is in the Bible. We just have to accept that or to embrace that church and to accept its teaching. We Gentiles will be saved if we are going to accept that church which is already in the Bible. Let us read Ephesians chapter 3, verse 6. That is how the Gentiles are fellow heirs, members of the same body, and partakers of the promise in Christ Jesus through the gospel. Through the gospel, we can become members of the same body, the same body. So th there must be no other body. There is only one body, and what is that one body that we will be members of? Let us read 1:18 of the book of Colossians. And he is the head of the body, the church. This church is the head of the body, the church. The church is the one body wherein we Gentiles must be members. As the apostle Paul said, the Gentiles are fellow heirs, members of the same body and partakers of the promise in Christ Jesus through the gospel. It is through the gospel by accepting the gospel of the Lord Jesus Christ through this gospel We will become member of the same body or the same church. We will not be members of the Roman Catholic Church because the Roman Catholic Church was founded by the Roman fathers as they call it. It was not founded by the Lord Jesus Christ. It was not founded by God himself. In fact, we can clearly see the difference between the doctrine of the true church in the Bible Than the doctrine of the Catholic Church. The true church in the Bible prohibits veneration of images or man made images. The true church in the Bible do not practice idolatry, while the church of Rome uh, insinuates, if not command their members, they insinuate reverence to. Man made images, which is against the teaching of the true church of the Bible. The Bible tells us that in 1729 of the book of, uh, of Acts, it says, For as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold or silver or stone. graven by art and man's device inasmuch as we are the offerings of god the apostle paul is speaking to the first century christians inasmuch as we are offerings of god we ought not to think that the godhead is like unto gold or silver or stone graven by art and man's device so the true church do not regard those images as something sacred They do not kneel down before idols of stone and wood and other materials. I have to say so many things to prove to you that there is a true church in the Bible. We did not found our own church. We just uh, accepted what is in the Bible and that is through the gospel, we can be fellow heirs to salvation. We Gentiles like us Filipinos and you Sudanese, You can be part of the true church of the Bible by just accepting the gospel of the Lord Jesus Christ. We can be fellow heirs and members of the same, the same, the same, the same body, the same church. So the church of God will forever be the true church, and that is the church that I am preaching from the Bible. I hope you understand my answer brother Peter. And may God bless you. Thank you very much. You're welcome. Ang huli pong tanong wala po dito sa Darwin ay galing po sa ating bisitang katoliko, si kapatid na Carlito Balares. Ang tanong po niya, uh, nabautismo na daw po siya nung siya po ay katoliko, nung no? siya po ay uh, malita bata. Ngayon daw po naintindihan niya po sa inyo na importante po ang bautismo kailangan pa daw po ba siyang bautismuhan para siya maligtas? At nasusulat daw po ba sa Biblia ang kumpil? Yun lang po, kapatid na Eli, kapatid na Daniel. Alam mo, kapatid na Carlito Balares, ano, huwag ka namang magagalit, pero hindi ka pa nababautismuhan. Kasi unang-una sa lahat, hindi mo naman natanggap yun. Hindi mo naman alam yun, di ba? Basahin natin ang 5.13 ng Ebreo. "...sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran, sapagkat siya'y isang sanggol." Patang sanggol, walang malay sa katwiran yun. Paano mo matatanggap yung bautismo? Yung binyag. Paano ka nabinyagan? Sino ba sumagot? Eh sabi ng salita ng Diyos, bawat tumatanggap ng gatas, walang karanasan yan, walang malay sa salita ng katwiran sapagkat siya isang Kaya, kailangan mong tanggapin ang bautismo dahil di ka pa nabobautismohan. Bakit? Eh, hindi mo naman alam yun. Hindi mo naman sinasampalatayanan yun. Hindi mo naman tinanggap yon. At saka, ang lalo pang nagpapawala ron, pinagbayad yung nanay mo, tatay mo, nung ang ka o nung binyagang ka. Eh, sa Biblia, wala namang bayad ang binyag eh. Kaya pag kami bayad, malimbing niya yun. Sana naunawaan. Nasusulat oh. daw ba sa Biblia yung kumpil? Wala yun. Invento lang yon Extra money kasi yun eh. Pag nagpabinyag ka, magbabayad ka ngayon. Pag nagpakumpil ka, magpapasulat ka na naman uli. Bayad na naman uli. Yun ang dahilan nun. Pero wala sa Bible yon Hanapin natin sa Biblia ang Katoliko si ku Kung merong kumpil. Oh. Sa Biblia ang Katoliko mo hanapin. Sige po, hanapin natin sa Biblia ang Katoliko kung mayroong kumpil. Searching for the word kumpil in the Bible version, Biblia ang Katoliko, Henesis hanggang Apokalipsis. Ang resulta po, no word or phrase found. Ayan, wala yan, walang kumpil yan. Walang, di totoo yan kapatid. Yan ang ating sagot kapatid na uh, Carlito. Kapatid Daeli, hindi po ba yung kumpil eh? Yun din po yung confirmation? Yung confirmation. Anong confirmation? Bakit kailangan ng confirmation? Kung ang binyag ay totoo, ba't kailangan ng confirmation? Saan tayo makakabasa sa Biblia na ang mga Kristiyano nung una ay kailangan, uh, ikaw, ikaw, bininyaganan. Bawa, si Pablo. Uh, mga unang Kristiyano, bininyagan. Eh, san, meron ba sumulod na seremonya na ito naman ay pagkukumpil o konfirmasyon? na kayo talagang kristyano na. Wala nun eh. Ang kristyano, yung naturuan ng aral ng Diyos sa Biblia at saka tinanggap nila. Basahin natin ang 11.20 sa Isnang Gawa. At nang siya'y kanyang masumpungan, ay kanyang dinala siya sa Antioquia. At nangyari na sa buong isang taon, sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia. Yo, e nagturo sila sa iglesia, isang taon tinuturuan nila yung mga tao nung matuto at tinanggap yung aral, tinawag na Kristiyano. Hindi kinon Wala noon, wala nun, walang kumpirmasyon kundi ang kailangan turuan ng aral at saka isang taon ano. Salamat po Brother Eli at lipat naman po tayo ng Saudi uh... Arabia, si kapatid na Bong Duquesa. Go ahead, uh, Saudi. Opo, oh, kapatid na Daniel, kapatid na Eli, dito po sa Damam, Saudi Arabia. Meron pa tayong dalawang katanong po dito. At ang una po ay si kapatid na Nestor Castillo. Isa po siyang katoliko. At ito po siya. But Nestor? Brother Eli, meron lang po akong katanungan sa iyo. Eh, sa tagal na panahon, patandaan na po ako, 40 years old ha? Nagsusuri po ako, eh, nakanapan ko po yung pintuan ng langit. Eh, eto, eh, sa'yo ko, kukunin yung susi na para mabuksan ko. Ang katanungan ko, eto po, di ba nung lalain ng Diyos ang anghel, mga tao, wala pang nakakakita sa kanya? Ayon po, pag nanalangin po tayo, bakit ama, ganun pang natin? Ibig sabihin lalaki po. Ngayon, kung namali naman po tayo ng pagtukoy kasi lalaki, o kung siya naman ay babae, eh, nung ipanganak po ang Diyos, yung si Kristo, naglihi din po ba siya? Ganun po. Ah, alam mo kapatid, ano, yung iniisip mo sa yung sarili, yun ay bagay na material. Alam mo, iba yung bagay na material kaysa sa bagay na espiritual. Dapat mong maintindihan, ang salita ng Diyos ay mayroong spiritual significance, mayroong kahulugang espiritual. At yung kahulugang espiritual, yon hindi natin yon basta maiintindihan kung ilalagay natin sa material. Alam mo, ang kapareho nung sa yung kaisipan, yung kapareho nung guro sa Israel na si Nicodemo. Basahin natin ang tres tres ng Juan. Sumagot si Jesus at sa kanya ay sinabi, Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak na muli, ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Sinabi sa kanya ni Nicodemo, Paanong magipanganak ang tao kung siya'y matanda na? Makapapasok ba siyang bilang ikalawa sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Ayon, yun ang sagot ni Nicodemo kasi sabi ni Kristo, sinasabi ko sa iyo, malibang ang tao ipanganak na muli. Hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Ang naging isip ni Nicodemo, paano ikaw maipapanganak uli ang tao kung lalo na kung matanda na? pwede ba siyang pumasok uli sa tiyan ng nanay niya para ipanganak? Ang pagkaintindi ni Nicodemo, pag ipapanganak, ang mga anak nanay. Kailangan may nanay magbubuntis. Yun ang pagkaintindi natin pangkaraniwan. Pero ano ibig sabihin ni Kristo nung no? ang kailangan ng tao ipanganak na muli? Paano mangyayari yun? Papasok ka uli sa tiyan ng nanay mo tapos magle-labor uli ang nanay mo at pag hindi na kaya, i-cesarian, ano, ganun ba? Masahin natin ang unang Pedro 1.23. Yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa binhing nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. Ang panganganak na muling tinuturo ni Kristo ay hindi sa pamamagitan ng nanay kundi sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay makapangyarihan para ang tao maipanganak na muli. Ang ibig sabihin, ano, kung nung ikaw ay unang ipanganak, ay namoldi ka sa tiyan ng nanay mo. Yung tiyan ng nanay mo ang nagmolde sa iyong pagkatao. Yung salita ng Diyos, parang tiyan yon Pwede nung imolde ang tao. Ah, baguhin ka. Yung dating lasenggo, aalisin sa iyo paglalasing. Dati kang babaero, aalisin sa iyo yung pambababae. Dati kang magnanakaw, aalisin ng salita ng Diyos yung pagnanakaw mo. Pag nangyari na lahat 'yon, magbabago ka. 'Yun ang kahulugan ng pagkapanganak na muli. Basahin natin ang Efeso 4.25. Kaya nga, pagkatakwil ng kasinungalingan ay magsasalita ang bawat isa sa inyo ng katotohanan sa kaniyang kapwa. sa pagkatayoy mga sangkap na isa't isa sa atin. Pakinggan mo mga kapatid, pagka tinakwil mo ay kayong kasinungalingan, magsasalita ka na ng katotohanan, no? Ibig sabihin magbabago ka, no? 28. Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, bagkus magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabubuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan. Alisin mo yung kasinungalingan, magsasalita ka ng totoo na. Tapos, yung nagnanakaw ka, huwag nang magnakaw pa. Ah. Alisin mo ngayon yung pagnanakaw na nasa at magtatrabaho ka na, gagawa ka na ng mabuti sa pamagitan ng mga salita ng Diyos na yon, mamomoldi ka ng isang bagong pagkatao. Dating magnanakaw, maalis yung pagnanakaw. Dating sinungaling, maalis yung pagsisinungaling. Dating babaero, maalis yung pagkababaero. Dating drug addict, maalis yung pagkadrug addict. Babaguhin ka ng salita ng Diyos. Magkakaroon ka ngayon ng bagong pagkatao. Yun ang ipinanganak na muli. Bakit pinanganak na muli? Nagbago ang ibig sabihin. Ano? Ang nagpabago yung salita ng Diyos. Kaya ang salita ng Diyos pwedeng manganak. Hindi ibig sabihin nagbuntis yung salita ng Diyos, ano? Kundi napaloob ka dun sa salita ng Diyos na moldi bago. Naging bago ang iyong pagkatao. Basahin natin ang Efeso 4:24. At kayo'y mga ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Salamat sa Diyos. <laughs> Kayo ang wikay, magbihis ng bagong pagkatao. O pagbago na, bagong panganak na. Bakit bago? Eh, nawala yung sugal, nawala yung alak, nawala yung pambababae, nawala ang kasinungalingan, nawala ang pagnanakaw ano ang nangyari, bakit nawala? Sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Yun ngayon ang nanganak sa iyo. Hindi ibig sabihin na ipapanganak ka muli, e eh, papasok ulit sa tiyan ng nanay mo. E eh, papatayin mo nanay mo pagka pumasok ka uli doon. Kaya yung salita ng Biblia, wag nating papakahuluganan sa ating sarili. Ang ama ay nanganak din. Ang amang Diyos, ipinanganak niya ang Panginoong Heso Kristo. Ibig ba sabihin eh, si ay Uh, pinagbuntis, pinaglihin ng ama at baka naman, ba't sabi naman iba, paano naman yung ikaw ang ama? Eh, ko konti ang kaalaman niya. Parang ganito. Yung araw, yung lola ko, sabi niya, Hoy, huwag ka masyadong magbilad sa araw. Bakit? Bakit po? Eh, tinamay ka si Jerry, yung pinsan mo. Uh, antay bungang araw sa likod. Ano mo Ano po, Lola? Bungang araw. Tinan mo likod niya, bungang araw. Punong-puno ng bungang araw. Eh, paano nagbunga yung araw sa likod ng pinsang ko? Huh? Tawag eh, bungang araw eh. Ano? Nasa likod ng pinsang ko, eh, layo ng araw. Eh, akala pala natin, pag sinabing bunga, eh, kailangan na nakadikit sa puno. Merong bunga, hindi nakadikit sa puno. Kagaya ng bunga ng araw. Ano? Ang ibig ko sabihin, ano, kapatid, ganito, merong lalaki na nanganganak. Hindi lang ang babae nanganganak eh. Sa katotohanan, na ang alam lang natin, babae nanganganak. Pero meron lalaking nanganganak. Ang halimbawa niya, yung tinatawag nating seahorse. Yung seahorse, ewan ko kung nakakita na kayo ng seahorse, eto po ang sinasabi. Pakibasa si Sluz. Ito po yan, the biology of seahorses, reproduction. The male seahorse rather than the female becomes pregnant. This unusual mode of reproduction is the most extreme form of male parental care yet discovered. Although it arises from a general bias towards paternal care among fishes. So yung palang seahorse, eh kung ang nagbubuntis at nanganganak yung lalaki, hindi yung babae. Lalo na kung ikukonsider mo na ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Pwede naman siyang mga anak na hindi siya nagbubuntis eh. <laughs> ang naiisip ng tao lagi, para maipanganak, kailangan magbuntis. Sa tao yon sa babae yon pero maraming bagay na hindi ganon. Kagaya halimbawa kapatid, ano, ng Panginoong Jesus. Ang Panginoong Jesus, bahagi ng Ama. Bahagi siya nasa dibdib siya ng ama. Nasa dibdib. Nasa sinapupunan siya ng ama, sabi sa Biblia. Uno si ng Juan. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng ama. Siya ang nagpakilala sa kanya. Ang anak ng katutubo nasa dibdib o nasa sinapupunan. Yung sinapupunan diyan, hindi tiyan kung titingnan natin sa Grego, yan ay yung dibdib. Nasa kalooban ng Diyos. Ayon. Bosom. Ayon. Ngayon, yung anak na nasa sinapupunan ng ama, inilabas ng ama. Parang ganito ha. Si Eva, galing sa tadyang ni Adan. Hindi naman sa tiyan galing si Eva eh. Akala nun, mga iba, lahat ng tao galing sa tiyan. Kasi e eh nga hindi galing sa tiyan eh. Kinuha ng Diyos yung tadyang niya, ginawa niyang isang tao na babae. Basahin natin ang 2.21 ng Henesis. At hinulugan ng Panginoong Diyos ng dikawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog, at kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang, at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang, na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae at ito'y dinalan niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, Ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Maliwanag, si Eva hindi galing sa tiyan. <laughs> si Eva galing sa tadyang ni Adan. Nagawanan Jos ng Diyos na babae galing sa tadyang ni Adan, si Eva. Kaya kapatid, ano, hindi ibig sabihin, ano, pagka ipinanganak ng Diyos, ang ibig sabihin ay eh, necessary na nagbuntis ang Diyos, lumaki tapos tiyan, tapos naglabor, pinanganak yung anak. Hindi ganon. Pwede niyang magawa sa kanyang kapangyarihan na maipanganak ang ating su Kristo na hindi siya nagbubuntis na parang babae at huwag kang magkaroon ng kaisipan na eh paano mangyayari yun? Eh lalaki siya. Paano siya nagbuntis? Hindi ang lahat ng panganganak ay kailangan ng pagbubuntis. No? Ah, yung ang yelo, pinapanganak yun eh. Kung Biblia pag-uusapan natin, ang yelo, pinapanganak 38-28 ng hog. May ama ba ang ulan o sinong nanganak sa mga patak ng hamog? Sa kaninong bahay bata nagmula ang yelo? Sa At... kaninong bahay bata nagmula ang yelo? Bahay yelo. Ha? Sa kanino nang galing? Ba't nagkaroon ng yelo? Sabi ng Diyos. Tinatanong niya si Hob. Paano nabubuo ang yelo? Kasi nung panahon ni Hob, hindi pa alam yun eh. Pero ngayon, alam na ng mga teknisya niyo kung paano gagawa ng bahay yelo ang bahay yelo doon sa loob ng freezer. No? Ngayon alam na yun ng tao. Pero nung panahon ni Job, hindi niya alam kung paano nabubuo ang yelo. Kaninong bahay bata nang galing ang yelo? Tinatanong siya ng Diyos. May ama ba ang ulan? Hindi kayang ipaliwanag ng tao nung araw. Pero ngayon kaya na. Ang ibig sabihin ano, bawat bagay na nangyayari, mayroong dahilan, scientifically and spiritually speaking. Pero hindi lahat scientific. Hindi lahat eh, maipapaliwanag ng siyensya. Merong mga pangyayaring espiritual, kagaya ng pagkapanganak sa Panginoon so Kristo, bago pa nagkaroon ng mundo, bago pa nilikha ang alinmang bagay, inilabas na siya ng Diyos. Kaya ang, ta ang termino, ipinanganak. Pero sa Biblia, inilabas siya. Basahin natin ang Otso 22 ng Kawikaan. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kaniyang lakad, bago pinasimula ng kaniyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw mula ng walang pasimula, bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas nang wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig, bago ang mga bundok ay nalagay bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parangman, ni ang pasimulama ng alabok ng sanglibutan, nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako, nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman, nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman nang bigyan niya ang dagat ng kaniyang hangganan upang huwag sa langsangin ng tubig ang kaniyang utos, nang kaniyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako na gaya ng matalinong manggagawa. So, maliwanag na yung karunungan ang nagsasalita sa talatang ito, yun ang ating Panginoong Hesus, yung anak ng Diyos. Sabi niya, inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad bago pinasimula ng kanyang mga gawa ng una. Ako nalagay mula noong araw, mula nang walang pasimula, bago nalikha ang lupa, ako'y nailabas. Yung salitang nailabas, katumbas nung naipanganak. Ayon. Nailabas siya mula sa sinapupunan ng Diyos, binigyan siya ng kalagayan bilang anak. Ayon. Ngayon, nung sabihin ng Diyos ha, sa, araw na ito, ipinanganak kita, hindi ibig sabihin nung naglihi ang Diyos, tapos ay nagbuntis, tapos naglabor, parang babae, hindi. Ibig sabihin nun, inilabas siya ng Diyos mula sa kanyang sinapupunan, mula sa kanyang dibdib, mula sa kanyang kalooban, ay inilabas niya yung anak na siyang naging ating Panginoong Heso Kristo. Sabi niya, ako'y nailabas. Ayon. Sana naunawaan mo, kapatid, ano ang aking sagot sa iyong tanong? Okay, go. Salamat po, Brother Eli. Lipat po tayo ng Brunei, kapatid na Boygan. Go ahead, please. Salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel. At kapatid na Eli, dito po sa Brunei ay mayroon po tayong panauhin magtatanong si kapatid na Adolfo Pajardo, isa pong katoliko. Uh, may tanong lang po ako, ano po ba ang pinakamagandang dahilan o para, paraan para makipag-break sa isang relasyon na alam ko na malik? Yun po. Ibig sabihin yung relasyon ay mali. Ganito yon kapatid kahit na mali ang relasyon, nag-umpisa sa mali, e eh, paano kung may pananagutan ka na? Limbawa, nagkaroon ka na ng anak. Are you going to tell me na dahil mali, e, eh, e, eh, be break mo, puputulin mo, paano yung anak? No? Kaya maraming bagay na susuotan itong iyong tanong. Pero granting na walang anak, at ang relasyon ay halimbawa eh meron kang nobya na asawa ng iba. O kaya eh meron kang kalibin na asawa ng iba, abe, immediately dapat ma-break 'yon, no? Bakit? Eh kasi yung si Juan Botista kaya siya pinapatay ni Herodes kasi Meron siyang isang relasyon na mali. Basahin natin ang aklat ng uh, 14:3 ng Mateo. Sapagkat hinuli ni Herodes si Juan at siya'y iginapos at inilagay sa bilangguan dahil kay Herodias, na asawa ni Felipe na kanyang kapatid. Sapagkat sinabi ni Juan sa kanya, hindi matuwid sa iyo na aariin mo siya. Sabi ni ni Juan Bautista kay Herodes, hindi matwid na yung asawa ng kapatid mo, eh, kung hari ka, eh, kukunin mo. Hindi matwid na ariin mo yung asawa ng kapatid mo. Yung asawa ng kapatid niya, kinuha. Pinunas siya ni Juan Bautista. Hindi matwid na yung ariin ng asawa ng kapatid mo. ginawa, pinahuli si Juan. Kinulong. Eh, tama naman yung sinasabi ni Juan Bautista. At dahil nga ron, nung bandang huli, pinapugutan niya pa ng ulo si Juan sa kahilingan nung kanyang babae na si Herodias. Ang ibig kong sabihin, ito isang relasyong mali. Ano? pag ganito ang relasyon, mali ito. Dapat putulin ito. Sa Israel, pag ang relasyon mali, pinuputol talaga. Basahin natin ang isang talata. Tibitiko. 20.14. At kung ang isang lalaki ay mag-asawa sa isang babae at sa kanyang ina ay kasamaan, susunugin sa apoy kapwa siya at sila upang huwag magkaroon ng kasamaan sa inyo. Sa Israel nung araw, pagka matindi ang kasamaan, kagaya nung ginagawa ni Herodes, pinapasulog sa apoy. Eh. Alimbawa, ang isang lalaki kumuha ng asawa, tapos pati nanay nung asawa niyang babae, asawa niya pa rin, mag-ina sila. Pinapasulog sa apoy, kapwa sila eh. Tatlo sila. Walimbawa, yung nanay at saka yung anak, eh, kumumporming dalawa sila na, na asawa nung isang lalaki, susunugin yung lalaki, susunugin pati yung mag-ina. Yun ang pagbibreak ng relasyon na ilisit o mali sa harapan ng Diyos sa panahong Israelita wala naman tayo ngayon sa panahong Israelite. Masama na yung uh, hindi na pinahintulot ng batas ng tao yung sulugin mo yung nagkakasala. No? Kaya ang, ang magbe-break nun, ikaw na lang. Ngayon, ang tanong mo sa akin, ano ang pinakamagandang dahilan para makipag-break? Wala nang pinakamagandang dahilan kundi yung sinabi mo, kapatid. Mali yung relasyon eh. Hindi <laughs> ba sabi mo, ano ang pinakamagandang dahilan para makipag-break sa isang relasyon na alam mong mali? The mere fact na alam mong mali, dapat putulin mo na agad. Kung ang isang relasyon ay mali. Hindi kasi maitutuwid pagka, pagka ang relasyon ay mali. Kaya lang, ang aking doubt, eh, kung halimbawa ang relasyon ay meron nang naging bunga, nagkaanak na, dapat hindi mo lang basta puputulin. Kailangan titingnan mo rin yung iyong responsibilidad na yung anak mo na naging anak mo sa pagkakasala, ay malingap mo naman, masustentuhan mo. Basahin natin ang 5.8 ng unang Timoteo. Datapwat kung ang sino man ay hindi nagkakandili sa mga sariling kanya, lalong-lalo na sa kanyang sariling sangbahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya at lalong masama kaysa hindi sumasampalataya. Pagka pala hindi mo kinakandili yung sariling iyo, lalo na yung sambahayan mo, pamilya mo, masama pala sa Diyos yun, Mas masama pa sa kaysa hindi sumasampalataya. Kaya pagka na, naaanib sa iglesia yung mga ganyan ano, na mayroong mga maling relasyon, ang hatol ko agad, eh wag papabayaan yung mga bata. Putulin yung relasyon, pero yung mga bata na naging bunga ng maling relasyon, eh dapat malingap. Ngayon, kung Uh, marami halimbawa yun ano at saka matagal ng panahon nangyari na yan eh dahil sa kawalan ng aral eh pinapatawad naman ng Diyos kasi yan pag tinanggap mo yung katotohanan eh Ano mang masamang relasyon na nangyari sa labas ng pagkaunawa sa aral, nung hindi mo pa alam yung aral, pwedeng patawarin ng Diyos yun, kapatid at yung mga tao na yon magkaroon ng panibagong pasimula sa buhay. Dapat talagang ma-break pero may mga circumstances na dapat i-consider. Sana naunawaan mo ang sagot ko. Maraming salamat po. Salamat po uh, mula sa Brunei. And on that note, ay muli po uh, tayong magpapasalamat muna sa una sa Panginoon at uh, sa lahat ng ating mga naging panauhin sa iba't ibang panig ng Pilipinas at sa ibang bansa sa pamamagitan po ng uh, ating mga satellite uh, receivers at ganoon din sa mga nakamonitor sa atin ating uh, mga websites at sa pamamagitan ng ating live streaming. Muli po ay uh, nagpapasalamat kami sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataong kanyang ipinagkaloob upang uh, maging maligid na kasangkapan para po sa ikaalam ninyo ng mga bagay na ukol sa pananampalataya sa pagkasangkapan sa kapatid na Eli upang tayo ay makarinig ng mga salita at katwiran ng Diyos na magbibigay sa atin ng uh, pananaw na makabiblia at uh, pananaw na batay sa mga aral at katwiran ng Diyos na nasusulat sa banal na kasulatan And with that Maraming salamat po sa Diyos, sa ngalan ng lahat ng ating mga kasama sa mga members ng Church of God International at sa lahat po ng mga naging kaagapay natin sa iba't ibang mga dako. Magandang araw po at uh, pagpalainawa tayo ng Panginoon.